Yung sabay-sabay na sira yung ano namin, guys. Burner, tapos inubusan ng gas. Yan, ba't nandito si Rico? Di pa naman to totaling sira, kaso na ano yung asbestos, tapos natakot ako na ano na, mabasag. Gigisa si auntie ng tinapa flakes sa eggplant. Ang ending, guys, single burner. Kasi ito, ano, mga sira yung ano eh, mga tag dito. Mga hose niya, regulator. Ano, Rex? Ayo, makikuha na din. Kung maabot mo. Nandun si Rico sa ano, naglaglaga yung mga ano, hanger. Bi, ano na naman ante yung ano, ah. Yung pinutol nila, ano, nagdadahon na naman ulit. Yung malunggay sa ano, naninilaw na, sayang. Ayaw ipamigay. Si Ate Teresa. Natanggalan na siya, guys, ng ano, naoperahan na pala siya. Parehong boobs niya ang ano, natanggal. Basurero Rico. Char. All around. Pwede nyo siyang i-hair, guys, ah. Pwede ang taga-pamalengke to, taga-linis ng bubong. Pwede rin itong baka merong manawagan ka sa Amerika kay taga. Kailangan ko po ng sugar, mom. Mula ina po ba nga? Sira ulo. Hindi, joke lang yun, guys. Mano naman yan eh. Masipag naman yan eh. Hindi niya kailangan yun. Bye, thank you. So, ayun nga, para sa ano, sa boys ko, nakababad na yung pork ribs. Hindi, ante, madami yan, ante. Kahit dalawang ano lang, dalawang kutsara lang. So, ayun. Nakababad na yung pork ribs dito sa galbi sauce. Tapos, pakuluan ko na lang after yan, ante, magluto. And then, lalagay itong potato, carrots, onion. Ito, hindi ko na ito kailangan. Tapos, bell pepper. Mahilig si Chris sa potato eh. Kaya lahat ng ano, dish kailangan may potato. Or fried potato, enough na sa kanya. So, siguro nito. Onion. Tapos kumuha na rin ako sa store nito ng mga ano. Panggamit na lang naman yung mga natitira kong paninda nun. Ayan, nagagamit naman namin for mga pangluto-luto. Ito masarap to, guys, kapag ka ano. Ito gagawin ko. Instead na beef, pork yung ginamit ko. Yan. Gutom na talaga ako. Kaya pinauna ko na kay auntie yung ano namin, ulam namin. Kasi itong boys naman is mamaya pa sila gigising eh. Una na akong kakain. Ayan. Coffee muna tayo. Naubos ko lang itong ano, guys, yung powder na binili ko. Tapos, kukunin ko na lang yung coffee ko na inuwi ko sa probinsya. Yung, ano ni Emmer, kape ni Emmer. Yan. Kasi mas masarap talaga yung pag-brewed coffee. Yan, tagal ko nang wala. Yung isang buwan na ata. What do I love you like I do? Ay, happy Saturday, everyone. Sunday bukas, sana makapagpahinga. Kaya gusto ko sana makababa ng maaga ulit ngayon para matapos sa mga dapat matapos.
Ayan guys, ginisang eggplant. Talong with tinapa flakes. Yummers! Kain tayo. Inapura ko na talaga. Gutom na ako. Ayan, perfect yan with crispy chili garlic spicy. Kain! Paano hindi ako kumain kagabi? Eh pag gutom ako, nanginginig talaga. Nanginginig na yung guys, katawan ko. Kaya, ayun. Nakasalang pa eh. Inaapura ko na si auntie. Kahit saan nyo ilagay yung tinapa guys, promise. Kahit anong gulay na nyo, igisa nyo. Ganito lang. Grabe. Tapos tap nyo with garlic crunch. Ah! Init! Oo. Ayan. Yummers. Ito ang ulam ng boys. Ayan. Sobrang lambot na yan. Mihiwalay na yung kanyang meat sa bone. Simmer na lang guys. Kasi gusto ko dito yung ito sa akin bell pepper lang. Para medyo crunchy pa. Ayun, pakakain ko kasi nung niluto ni Auntie talong. Naligo na ako, pero sinalang ko muna yung yung ulam nila. Then, sakto. Na malambot na. Nakapagpatayo na rin ako ng buto. So, yun. May food na sila, kaya work na tayo. Magkilay pa ba ako? Ayan, nagkilay na rin tayo para hindi mukhang gagamba. May favorite ko to guys, tong Iris na pabango. Bigay sa akin ni Sis Chini. Hello, Sis Chini. Lagi daw siya nanonood ng vlog. Sabi niya, lagi yung nagta-thank you sa akin kapag may may upload ako talaga. Promise. Thank you din sis sa support mo sa sa vlog ko. Ayun, favorite ko tong binigay mo na Keisha Iris. Hindi ko alam po yung niya, yung scent niya or alin ba dito? Taka yung brand niya, Keisha. Tapos Iris yung yung pangalan ng perfume. Bango-bango. Paano ko na? Malahati ko na. Bango lalo pag guys, pag tuyo na sa sa katawan. Grabe. Sobra. Lakas makababae. Ayun. Ang dami niyang binigay sa akin. Asan na pa yung iba? Ayan. Ginagamit ko sa yung mga binibigay mo sa akin. Yung iba na nga yun. Ubos na. Pero di ako nagpaparinig Ayun. Gusto ko lang sabihin sa'yo na ginagamit ko talaga yung binibigay mo. Ayan. Mga Keisha yan. Ayan. Mga ubos na. Thank you so much. Pero ito talaga favorite ko ngayon guys. Grabe. Ang bango. Sobra. Hindi, papatak 100 kaysa kukuha ko. I-15 lang muna, paniwala ko lang. Okay. So, dito na ako guys sa shop. And, ayan. Busy si Rico dyan. May dumating na Shopee. So, ito sa pangalawa sa sa mga in-order ko. Chinelas lang naman ito. Super duper mumurahin na chinelas. Wala tayong pambiling mamahalin. Pantatapak lang naman Oo nga, chinelas na. Yung mga uso ngayon, yung mga ganyan. Wish ko lang kasya kasi nababasa ko sa maliit daw yung size. So, kailangan mag-size up ng dalawang size. Charan. Para tumangkad naman tayo. Kahit konti. Mamuya Rubber na rubber talaga. Meme ka na naman. Makita mo lang yung daliri ko, meme na naman. Jesus. Malimuto ko pa. Nakakatawa yung ko guys, yung isang distributor ko. Na-hit niya to. Tingnan niyo mga alahas.
Ayan. Bago to guys, promise. Ayan. Mga ano, iniipon ko talaga kasi pang incentive ko sa ano, sa mga distributor ko. So, nagbenta lang siya ng RMK Dio, may ano na siya. May mga gold na siya. Ito ang gustong gusto ko kasi sobrang simple niya. Ball bracelet. Ayan. Actually, nakakarami na siya sa akin ng gold eh. Sabi niya, alam mo ba mga gold ko, ma'am? Sa'yo lang galing, sa RMK lang. Nakakatuwa eh, no? So, papadala ko na to sa kanya ngayon. Try nga natin to, nabili ko sa Shopee kung effective. Oh, in fairness naman. Ayan, kasi mga wala ng ano, mga wala ng tangkay. So, nabili ko to last week ata. Ayan, magluluto tayo ngayon guys. Good morning pala. Happy Sunday. So, magluluto ako ng palaya. Yung boses ko, parang kakabangon pala. Magpasensyahan nyo na. Ayan, bawang, sibuyas, kamatis, sili. Tapos siling labuyo. Then, ang palaya. Tapos, tinapa flakes. Ayan, sobrang na-addict ako sa tinapa flakes talaga guys. Kahit saan nyo siya isahog. Promise. Sarap. Nag-single burner na lang kami. Kasi parehong sira yung ano eh. Yung mga lutuan namin. Buti meron extra pa sa shop. Yan, pagkagisa nyo guys, ibudbud lang natin ano. Lagyan lang natin ng tinapa flakes. Yan. Dagdagan ko kasi gusto ko talaga yung tinapa. Ang sarap niya sa gulay. Ayan lang natin maluto yung kamatis and then i-add na natin yung gulay. Ang bango. Okay. Ayan. Sarap na guys. Oh. Solve na ako dito. Danggit pang partner dun guys. Grabe. Can't wait na kumain na. Gutom na ako. Hindi na naman ako ng dinner kagabi. Okay na to. Ako lang naman kakain. Siyempre guys, di kumpleto ang pagkain natin kung walang kape. Lalo na sa morning, I need coffee. Ay, by the way, rest day namin ngayon. Hindi talaga ako magbubukas ng shop kasi sobrang pagod na pagod ako sa 2 weeks na pag-open namin. Alam mo yung sunod-sunod sa ano, sa mga essentials. Yan, much needed rest ko to. Natuwa din yung boys eh. Sabi nila kagabi, scam na naman yan, te. Mamaya bumaba ka na naman agad eh. Sabi ko, hindi, promise. Kailangan kong magpahinga din. Kainan, te! May ulam pala si auntie, nagluto din siya ng ano. Para kami kanya-kanyang ulam dito ngayon. Hindi, trip ko lang kasi talaga yung ampalaya. Kagabi pa ako nag-crave niya. Okay na to sa akin, ante. Ang sarap, guys. Promise. Sobrang linamnam nung ano, nung sauce niya. Lasang-lasa talaga yung tinapa. Promise. Kaya nakaka-addict. Ayan, kain na naman tayo, guys. Alas 4 na. Ayan, hindi ako bumaba ng story. Talagang pahinga ko ngayon. Ayan. Yung ulam ko kanina, tapos yung niluto ni auntie na Gigi, na inano sa suka. Niluto niya sa suka. Tapos, ito ngayon ko lang na ano, na nabuksan ulit simula nung ginawa ko siya. Siguro to may isang buwan na. Yung Korean radish. Yan, ginawa kong parang kimchi, side dish. Ganun. Ang sarap niya. Di ko ina-expect na ganito yung kalalabasan niya. I swear. Kaya kasi kulang yung ano ko, parang madalian lang yung paggawa ko kasi mabubulok na yung ano eh, yung radish. Tapos ayun, tinikman ko nga ngayon. Ang sarap. Kaya pang side dish sa ano, ng mga meat. Ayun, kahit nga hindi meat yung ulam ko ngayon, yung pinapapak ko. Yan.
O, diba? Natuloy din yung ano, yung pahinga ko. Actually, may mga ano, may mga nag-PM pa talaga guys. Kasi mga urgent, ganun. Pinagbigyan ko na yung mga nandito lang sa malapit. Siguro mga, ano din yun, mga 6 din yung nagpalalamove ngayon. Sabi ko, sige na rin ko pagbigyan muna kasi kawawa naman sila yung ganyan. Tapos after nung last, yung pang-6, sabi ko, sige mag-close na kayo. Close yun na ulit yung shop, tapos pahinga na kayo dyan. Yun. Bukas ulit tayo may pagtuo sa ano. So, bukas ulit. Baka Wednesday kami makauwi guys kasi bukas ano pa schedule ni Tonyo tsaka ni Tonton sa emission. Pinagsabay ko na kasi si Tonyo is nung March pa pala ano yun. Paso yung ano niya, yung registration niya sa LTO. So, baka nga mapalaki yung gastos ko doon gawa ng may ano yun, 'di ba? May binabayaran na extra kapag sobrang tagal pagkapaso nung registration. Pero hopefully wala kasi pandemic naman eh. Sabi ko kay Rico ano niya, pag-usapan niya. So, let's see. Tapos si Tonto naman is hanggang next month pa naman siya. Kaso, pinasabay ko na. Para sabi ko isang ano lang ng mga sasakyan. Isang pa-emission lang. Tapos isang puntahan lang sa LTO. So, yun. Chikahan. Excited na ako umuwi. Makita sila mama.